Hello mga kaibigan, samahan niyo akong pasukin ang kamanga-manghang museo ng Impuris. Sama-sama nating tuklasin ang mga artifacts at mahahalagang natuklasan ng mga archaeologists na nagbibigay liwanag sa buhay ng mga sinaunang Greek at Roman. Handa na ba kayo? Tara, pasok na tayo! Ito na yun guys, dyan yung entrance. At ito yung museum. At andito na ako sa museum. Look, yung Emporest, yung ruins. Ang ganda. At andito na ako guys sa ano guys, dito na ako sa ano guys, sa museum. Papasok na tayo guys. Pasok tayo guys. Saan kayang entrance dito, no? Diyan ata or dito? I think here. Dito siguro. Tama ba? Entrada, ito. Ito pala yun guys, yung entrance. Look. May elevator pala sila. Wait. Sumakay ako sa elevator. Sumakay ako sa elevator guys. Sumunod ako sa mga matatanda guys. Uy, ay, sumakay ulit ako ng elevator. Yung entrance, saan kaya yung entrance ito? Doon siguro, no? Tingnan natin guys. Ay. Dito siguro yung entrance. Uy, wait lang guys ha. Ito yung original na ano guys, yung god guys, ba Greek gods na si Asclepius. Wait lang guys, pakita ko sa inyo. Yan yung original guys. Marmol siya guys, marmol. Marmol. Grabe guys, no? The statue was recovered into the I see. Ang dilim naman mo yun. $5,000 AC.
Mga artifacts guys ah. Ito yung mga artifacts guys na mga nakuha dito. Oh. Amazing guys to. Oh. Grabe no. Ito yung mga kagamitan nila dati. May mga metal na siya guys no. Na nagamit nila oh. Grabe. Mga base. Hello. May sibat pa oh. Grabe no. Ay, grabe. Na may scripture siya guys oh. Yan yung nakasulat. Wala ay grabe no. Na in English it's an exceptional document. Ah, it's a document. For the first time another place of commerce. Oh, dokumento pala ito guys na nakasulat. Yan pala yung ano nila dati, document. Nakasulat sa bato. Ito yan siya, oh. Ano, uy, amazing, no? Ha? Maganda yung, ano ha, sulat nila, guys, dati na. Ano, uy, amazing. Punta tayo dito, guys. Ano ba ito? Ano ba ito dito? Ah, mamaya. Dito muna tayo. Ah, mga jewelry nila guys. Oh. Gold guys. Jewelry nila guys. Oh. Noon. Grabe guys no. Laoy. Napaka-amaze no. Na-amaze ako. Napaka-amazing ba. Na gold. Na yung ano nila dati guys. Marunong na talaga sila mag-design guys. Look. Maganda pa. Grabe nila guys no. Noon. Roman siguro ata ito guys. Look yung mga kasuotan. Ito coins. Coins nila guys. Ala, ang liit. Pera nila guys dati. The most abundant coins and hoard pictures types inspired Athenians. Ah, Greek. Greek ito guys. Greek coins. From the 3rd century BC onwards, observable coins. Wala, no? 3rd century. Soon became distinguished by the adoption of Aretusa, one of those which following modern coins. Of course. Uy, grabe no? Ang ganda guys. Uy. Grabe nila guys, ang ganda guys. Ito Greek ata ito oh. Marunong na talaga sila mag-paint dati guys oh. Ang ganda. Ito din guys oh.
grabe guys, no? Mga malalaking jar guys, oh. May nakasulat. Greek ata yan. Ang batawag nun. Parang Greek siya. May nakasulat din o direct. May ano oh, may espada. Na. Laway, ginagamit yan nila dati guys, espada. Na. Wala, may sing-sing guys o gold. Uy, grabe ng mga tao, no? Guys, ano ba to? Mga jar, malalaking jar. Guys, nakasulat din dyan, oh. Ayan. Kamay guys, nag-hold. Na mga coins guys, oh. Bronze coins. Second CBC. Ayun na yan, stone. Karate. Ito. Silver coins guys, oh. Na may silver coins guys. Diyan pala na yun nakalagay guys yung coins. Na silver coins diyan. Ang dami. Wow. Kasi, marmol siya guys, marmol. Grabe, no? Kasulat. Mga sinaunang, guys ba, scriptures. Laway, ang ganda guys, oh. Ganda. Grabe dati guys, no? Goddess din to guys. Marmol siya guys. Wala siya mga lapid dito ako guys. May din dito guys, o painting. Look. Sinuunang painting. Hindi ko alam kung ano ito. Basahin natin guys. Walang Kailan kaya ito, no? Look. Guys. May kolong, oh. Ito din guys, para siyang guys, lamisa. May siya, design na manok, rooster. Manok na pansabong.
Look guys. Marmol talaga siya guys. Made marmol. Para siyang may ano guys ba, kristal. Nagsha-shine siya. So, kumukuti-kutita. Look guys. Kolom. Right. Here. Hala. Na. Sinaunang pinting guys oh. Ano eh, grabe. Ganda guys oh. Ganda. Wow. Ano eh. Ang liit ng mga ano guys oh. Yung para bang maliit na tiles na pinag-ano nila ba. Para maging ano. Design. Wala oy, grabe no. Hindi naman yan inano, pininting ano. Anong gamit nila? Parang seashells ata yan. Ang ganda guys. Sinaunang ano nila ba? Painting? Ang tawag dun. Ang ganda oh. Uy, ang ganda no. Ito yun. Ito din. Look, marmol. Gawa ng marmol din oh. Para siyang ano nila. Kulong din. Pero lalagyan ata yan ito ng water. Lalagyan ng tubig ata dyan. Iwan ko ba? Oh, sinaunang pintura guys oh. Old painting guys. Grabe nila guys no. Yan siya guys. Grabe. May nakasulat din guys. Ano ba yan? Sing-sing? Ano ba yan? Sing-sing? Para siyang sing-sing. Grabe na. No. May glass na pala dati guys. Oh. May glass na sila guys. Ang ganda. Tapos parang may rainbow guys ba yung glass nila dati oh. Na, ang ganda. Parang gawa sa ano, sa seashells guys ba. Na, kasi may rainbow siya. Ang ganda. Na, mga alahas guys oh. Dati oh, mga gold. Ang ganda ng disenyo oh. Ahas ba yan? Mga bato guys oh. Ang ganda eh. Ganda. Ito guys oh. May jar. Ay, ginagamit nila dati guys oh. Parang sanggot. May ganito sa Pilipinas gagamitin sa ano, pagkuha ng buko, coconut. Ito sanggot. May sanggot na pa sila dati guys. Pero maliit. Silver coins guys oh. Bronze at silver coins. Ay, grabe guys na. Ang ganda. Ano yan? Parang gawa yan sa ano guys, bones. Ang ganda. Silver. Tama ba? Ay, panguhuli ng isda guys ito.
Grabe, oh. Lawi. Yung mga ano guys, oh. Jar. Lawi. Ang ganda. Nakaka-amaze. Ala. Ang lalaki. Uy, grabe. Ganda guys, uy. Ito, may nakasulat din. At ito, ano ba ito, uy? Sisidla ng tubig. Parang ang bastos. Wow. May nakasulat. Oh, ganda. Na may glass. Ang ganda ng glass. May siyang may rainbow. Ang ganda. Wow. May coins. Maliliit na mga coins. May music din dito, oh. Ang ganda. Wow. Ano ba yan? At ito yung mga litrato guys, nakuha. Ito siya kalaki guys, oh. Yung ano, yung ruins. Nung nag-excavate sila guys ng 1976. Ito yun. Gusto ko talaga itong trabaho na to guys, oh. Mag-excavate guys ba. Humanap ng mga ano, ng mga artifacts. Ay, ang ganda eh. Ito yan sila guys, ang grupo. Nag-excavate. 2021. Ito yung mga tourist guys, mga bata. Ito yun sila guys, nag-excavate. At ito na guys. Tapos na po guys. Uwi na tayo guys, na-enjoy ako. Exit na tayo guys. Wow, ang ganda. Daming bata guys. Ewan ko ba guys kung saan yung ano guys. Parang yun naman lang guys. Ang daming bata guys, so nag-ano ata sila guys, nag-field trip. Pauwi na ko guys. Parang naano ko na lahat guys, uy. Napasyalan ko na ito'y lahat. Bumalik na naman ako dito, oh. Sige. Ngayon na naman mag-video sa sarili ko with ano. Ang ganda, ay. Ang ganda dito, guys. Anak, guys. Ang ganda, guys. Meron mga kulong. Ang daming mga tao dito guys, tourist. Pero hindi ako nahihiya guys kasi ano kasi dito yung ano ba tawag doon, normal ba, normal magbi-video, hindi ako nahiya
Kasi yung mga tao nagvi-video naman, normal lang naman. Pero wala na siyang init guys. Mukhang uulan. Ewan ko lang. Kanina nung pumunta ko dito ang init-init. Tapos ang ganda. Sulit naman. Ang ganda. Uy. Ay, na-enjoy ako ngayon. Ang ganda. Ang daming mga bata ngayon guys. Nag-field trip sila. Oo. Na ano ko talaga ito lahat. Na ano pa tawag doon? Na video ko lahat pa. Ang ganda. Yan, ipakita ko sa inyo. Yan, si ano guys. Yung God, a Greek of, ang God ng Greek guys ba? Si Asclepius. Kita ko sa inyo guys. Yan. Pero hindi na siya original guys. Yung original, yung pinakita ko sa inyo sa loob ng museum. Ano na siya? Para siyang clone. Ano ba tawag dun? Hindi na siya original yan. Pero dyan nila yan nakita guys, yung original. Pero kinuha nila kasi baka nakawin. Kaya andun sa museum guys. God of Medicine sa Greek. Siya pala yung dahilan kung bakit yung mga design ngayon may ahas ba. Siya pala na ano yung pag pumunta kayo ng ano guys, yung sa hospital, di ba may mga design na may ahas. Siya pala yung dahilan, si Asclepius. Yes. Oops, wait lang guys, grabe guys, mga bato ang lalaki. Ito yung entrance dati. Oh, ang lalaki ng mga bato. Look. Na ano ko na ang lalaki ng mga bato. Wall. Look. Oh, grabe. Pauwi na ako guys. Ang ganda guys Oh, ang ganda ng lugar guys. Yan. Yan yung city wall. Oh. Diyan yung entrance. Yan. Yung drainage nila, look. Oh, grabe lumang drainage ata. Hindi ko. Iwan ko lang. Oh, look. Parang nasa ano ako guys. Sa sinaunang panahon. Ang ganda ng lugar nila guys. Daming bata. Pauwi na ko guys. Kasi tapos na. Nalibot ko na at last. Nakapasok na ako dito guys. Ang ganda ng lugar Ang ganda ng museums. Alam nyo ba guys na ito dito? Isa sa pinakasikat na tourist destination dito sa Spain. Kasi mahalaga kasi ito siya guys. Ito yung, I think ito yung nag-iisa or pinakaunang Greek city na dito sa Iberian Peninsula. Tama ba? Iberian. Oo. Pauwi na ko guys. Nasa ano ako guys, yung isa entrance kanina guys ba, dito din si ata yung exit.
Kala ko maliligaw ako dito, guys. Kala ko maliligaw ako kasi may mapa na binigay. Hindi naman pala. Yan yung entrance. May spinner sila. Ay. Pauwi na ko guys ha. Sa susunod na naman na ano ko guys. Journey. Journey. Sa susunod na naman na video ko. Samahan niyo ko guys. Ha guys ha. Thank you so much guys. That's all for today. My video. Okay, see you on my next vlog. Bye bye.